mga kauragon, meron tayong pupuntahan na isang humingi ng tulong. Pupunta natin ngayon. Ang lugar niya ay nasa Muntinlupa, Tunasan Muntinlupa. Taga dito kami sa Taguig. Nag-chat sa akin yung pisang ko na meron siya daong tinutulungan na isang pamilya na parang walang-wala. Tapos yung lalaki ay may sakit. Tara, samahan niyo ako guys. Salamat sa lakad na puntang Muntinlupa. Ayan si Manoy Oragon. Kagaling na para sa ano patay. Hintay ko nga kayo. Yung anak mo? Gandang umaga po sa inyo lahat. Dito po kayo sa bahay ni, ano pa kayo po? Antonio po. Antonio. Ha? Antonio Akbay. Antonio Akbay. Kamusta lang yung buhay dito? Yan ang bahay niyo. Sa akin yung sa tabi. Parang natin. Kunan ko tayo ng ng video itong lugar mo ha. Apo. Dito po ang kanilang lugar. Medyo kawawang kalagayan nila. Ayan. Ito. At asawa nyo? Apo. Eh, kumusta po kayo? Ito po. Eh, magandang umaga po sa inyo. Magandang umaga po. Ay, ito ba? Kakapraso lang pala higaan dyan. Opo. Sino nakahiga? Ako po. Ako. Malaki ko po. Ganun ba? Bumaksak na kasi yan eh. Kaya, durug-durug na pala itong bahay mo dito. Ayan yung mga kalakad. Mga kalakal ko po, hindi ko na Nangangalakal ka. Ano ba? May problema kayo tayo sa katawan? Ito po ng aking auto. Bumubukol po. Pwede ba kunan ng picture yan? Pwede ba natin kunan ng ano? Huwag niyo masyadong ubarin, konti lang. Pagkita niyo, ay. Suka. Ay, sige. Sige ho. May problema po yung pinunta natin dito. May sakit siya doon sa pantog. May bukol siya. Bigyan natin siya ng kunting ayuda. Dahil manawagan kayo. Ano bang gusto niyo mangyari? Manawagan kayo. Kung sino po nakakaano sa akin, tulungan na lang po niyo ako. Para mapagamot ko po itong aking dinadaing po katawan. Sige patay. Hindi pa ako makapaghanap buhay. Kaya po itong aking sanitantog po na maga po. Ano pa patay? Ang kabuhayan nyo, kumusta? Ito po, nangangalakal. Pagka ako makakakawa ng kalakal, nagagay ka po. Yung mga kalakal niya, oh.
Tapos, andito yung kawawa ang kalagayan nila dito. Yan po, yung kanyang asawa nandoon. May kasama silang apo, nandun, may tulog pa. Maga kasi kami dito eh. Ayan po ang bahay nila. Halos, Hindi ba sila 20 sa loob? Hanggang doon lang na po. Hanggang doon kami papunta. Wala pa sa ilaw ito, be. Ilaw. Buksan mo nga mo. Ano mo. Huwag na kayo lumabas, dyan lang kita. Dyan lang kayo. Biilawan ko lang konti. Yung dalawa. Pero pa rin ako yung dalawang Saan? kambal. Hindi nakakalakad. Ilawan natin, te, ha? Ito siya, si ate. Ayun po asawa ni tatay. Manawagan kayo, te. Manawagan kayo. Ako po si Ligaya Akbay, asawa nung may sakit. Ito ang itsura namin, kalagayan namin po. Itong kalagayan nila dito, kawawang kalagayan. Kakapraso lang pala hinigan, may bata pa dito. Oh. Opo. Kakapraso lang, ano. Yung kambal namin. Kunti lang, may kambal pa. Kailangan walang, ano lang ito. 2 metro lang ang lapad nito. Ang haba. So, yan. Yan po si Tatang. Galakad siya dito, punta dito. Tulog pa ako yung dalawa. Tulog pa. Sige, sige. Ano pa yan? Sige. Kuya, meron akong kunting ayuda sa inyo. May dala akong kunting ayuda. Pagpasensyahan nyo na po, ha? Opo, marami po. Kung ano man nakayanan ko kasi medyo maraming humihingi, maraming gustong mga ng ayuda. Ngayon, pinaghati-hati lang natin. At itong ano ko sa inyo. Marami po Ito po. salamat. May tinapi po yan, may bigas. Marami Ayan po po. salamat. Ito po, may mga pagkain mo mga bata dito. May biscuit, may kape. Ayan po. Marami po salamat. Oh. Sa lahat po ng gustong tumulong kay Tatang. Ano pangalan mo ulit tayo? Antonio po. Antonio. Si kay Antonio po. Dito po, dinayo ko po ito. Galaong Tagig. Dito sila, Bye po. dito sila sa Palanas, Muntinlupa. Galing po akong Tagig. Pag galing may simbahan, yan, dinalan ko siya ng ayuda kasi sabi sa akin ng pinsan ko, ayon si Nimpa, okay ko ay Nimpa, hoy. Sabi sa akin ni Nimpa, yan, tinig siya sa akin yan. Tinig siya sa akin. Sabi ko, sige, pupuntahan ko yan. Medyo maski puyat tayo, pinunta natin ito si Mang Antonio para bigyan siya ng kunting ayuda. Sa mga gusto pong tumulong sa kanya, ibibigay ko po sa akin sa inyo yung aking phone number, yung aking GCash number. Bahal na po kayo. Kung may tiwala kayo sa akin, makakarating po sa kanya yung lahat ng inyong tulong. Salamat po. Si Rapitol po, nanawagan po ako sa inyo. Pakitulong po itong mag-asawa na to. Isang pamilya po sila dito. Si Tatang po may sakit. Ayan po siya, may sakit siya. May bukol siya doon sa pantog. Pinakita ko niya naman sa inyo. May bukol sa pantog, kailangan niyang magamot, madali ang gamutan para siya makapaghanap buhay uli. At saka, ilan taon na po kayo, Tang? 70 po. Oh, 70 na. Gusto mo maghanap buhay. Bigyan natin ng kabuhayan, sir. Baka mayroon po, ha? Salamat po sa inyong lahat. At muli, ito inyong ka-vlogger. Salamat po sa inyong lahat. Ito inyong ka-vlogger. Sana matulungan natin si Tatang sa kanyang mga pangangailangan. Maraming sa paki-subscribe po. Vlog ni Manoy Uragon. God bless po sa ating lahat. Naway patuloy tayong tumulong. Salamat po sa inyo lahat. Bye-bye. Yan nakakalakad. Ito pala yung kanyang apo. Opo. Apo ni Tatay Antonio. Ano siya? Yung special child siya. Kambal po yan? Opo. Asan ang kambal niya? Adun yung nakaaso. Tulog pa. Tulog pa. Nakakalakad. Ano, lalaki babae? Babae po. Ate, hello, hi. Uy. Uy. Special child pala siya. May kakambal siya nandun. Yung kakambal niya, walang problema. Wala po. Okay pa.
Sige po, sasama ko po ito sa video natin para makarating kay si Rafi, matulungan yung batang ito. Salamat po.